So let's start, guys. So for this look, I will be using this big fluffy blending brush and this eyeshadow for my eyeshadow palette. Yan, this very light purple, and I will be blending it on my eyelids, all over my eyelids. So as you can see, guys, hindi siya ganun ka-pigmented. That's why after nyan, nire-repeat ko lang yung process hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong transition shade or color. Ayan, so blend ko lang yan dyan sa aking crease. Actually, yan, dyan sa crease area. Ayan, blend lang. Then as you can see, nag-add pa ako. Ayan. Para lang ma-darken yung color. Ayan, dagdag lang ako ng dagdag hanggang sa ma-achieve ko yung gusto kong kulay for my transition. Ayan, so medyo, para sa akin, medyo okay na yan. Yung ganyang kulay. Ayan, para sa ating transition shade. And then after nyan, kumuha lang ako ng malinis na blending brush to diffuse the edges lang. So para no harsh edges and harsh lines, guys. So para smooth lang lahat. Ayan, so diffuse lang natin yung mga edges. On the upper crease. So blending is the key, guys, para sa magandang eyeshadow. Blend mo lang dapat maganda yung pagkaka-blend natin. Ayan, so ayan ang ating transition shade. And I will be using this pencil brush, big pencil brush, and this eyeshadow. Actually, guys, close to black na yan, pero kung mapapansin nyo rin, hindi siya ganun ka, ka black. Purple pa rin siya, pero parang close to black na nga yung kulay niya. Ayan, so lalagay lang natin siya dyan sa outer third ng ating eyelid. Ayan. I mean, hindi pala outer third, outer half na siya kasi parang ginit na ako siya ng konti. Yan, lagay lang natin siya dyan para ma-smoke out natin yung ating eyelids. Ayan, so dagdag pa rin ako ng dagdag kasi nga gusto ko medyo may depth yung natin. Diyan banda sa outer, may siya, dark siya masyado. And then after nyan, ito angle blending brush to, kaya yan yung ginamit ko para yung mismong upper part lang ng nilagay natin na eyeshadow kanina, yun lang yung mabiblend niya. Ayan, so hindi siya dapat tataas doon sa crease area, dapat dyan lang siya, kumbaga bine-blend lang natin siya. Ayan, so ginamit ko lang yung aking finger para ilagay siya dun sa inner part ng ating eyelids. Ayan, para medyo bright color naman yung nasa inner corner. Kumbaga, from the inner corner, light and then to dark. Ayan. Ayan, kumuha lang ako ng cotton pads and then makeup remover para lang alisin yung mga fallouts. Kasi maraming fallouts yan. Diyan. Ayan. Diba? Malinis na. Naglagay lang din ako ng concealer. Ayan. After nyan, blend ko na lang din yan ng aking beauty sponge. Ayan. You can use any sponge kung anong meron kayo. Ayan. And after nyan, huwag niyong kakalimutan i-set ng powder para to maiwasan natin yung pag-crease ng ating foundation ng ating eyeshadow.
And then, nag-curl na rin ako ng aking lashes and mascara. Ayan. Para naman sa ating lower lash line, I will be using this brush. Ayan. Pang smudge ng ating eyeshadow. Yung ginamit natin na light eyeshadow kanina, light purple shade or color, yun yung ilalagay natin, i-smudge lang natin dyan sa ating lower lash line. Ayan. Sa ating full na lash line. And then mamaya, saka naman tayo maglalagay ng dark, yung dark na nilagay natin kanina sa taas, ilalagay lang natin siya sa outer corner ng ating lower lash line. Yan, smudge lang natin yun dyan. Yan, smudge lang para ma-smoke out lang natin yung ating lower lash line. Yan, so this small pencil brush, yan yung gagamitin natin para doon sa dark na eyeshadow. Pero dun lang sa outer part or outer corner lang ng ating lower lash line. Yan, so tanggalin lang natin yung mga fallouts. Ayan. And then ready na yung ating, magkakabit lang ako ng aking false lashes, and then this is the finished look, guys. Yan, purple smoky eyeshadow makeup look. Hope you guys like it. Thank you.